May papareceive lang po kami ma'am na item in order po ni Ma'am Grace. Tapos, ano po, a total 5,050 lang naman po. Kasi 50 pesos lang naman po yung delivery charge dito sa Pili. Kailangan lang po ma'am ng video sa amin para po may patuloy lang po delivery daw. Sabi po kasi ni Ma'am Grace, dito na lang daw po namin ipang. Hello mga ka-JFS! I am Ate Angel. And I am Kuya Gab. And I am your love and surprise ambassadress. At ngayong araw ay patuloy pa rin ang JFS team sa pagbibigay ng saya at sorpresa kahit saang parte ng Bicol. At ngayong araw ay andito tayo sa Pili Camarines Sur upang sorpresahan ng isang mag-asawa na kanilang wedding anniversary. So tara na't kilalanin na natin ang mga packages na ibibigay natin sa kanila ngayong tanghali. Siyempre, hindi magpapahuli ang ating mga pagkain dito sa gilid. Meron tayong lumpia, may pansit, may pizza, may 2 bucket of chicken joy from Jollibee, may 1 dozen of Dunkin' Donut, at siyempre may Rafa Bell's cake, at siyempre, meron rin ang 5 feet stuffed toy natin, at ang ating bagong pakulo na card na naka-frame ngayon. At syempre, ang pinakabagong produkto o syempre bonggang-bonggang bouquet, the dried flowers bouquet na ibibigay natin sa ating mag-asawa na merong money bouquet na nagkakahalaga ng tig 8,000 pesos. At syempre, Kuya Gab, halika dito. Syempre, haharanahin siya ng ating surprise. Haharanahin sila ng ating surprise sa ranista na si Kuya Gab. So, Kuya Gab, kumusta naman ang iyong mga nakaraang araw na hindi ka namin nakakasama? Hindi na ako sinasama. Hindi na daw natin siya sinasama. So for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't puntahan na natin ang mag-asawa na bibigyan natin ng swak na sulit na packages from JFS Team. Bye! So, andito na tayo sa San Jose Pili. So, tara na't samahan niyo kung asa na mag-asawa sa sorpresahan natin ngayong araw. Kasi ba yun? Takot ko. Ay, sir. Dito po ang dito po ang bahay. Saan po dito ang bahay ni Ellen Ataliano ang alam? Dito. Sir Alan po. Nasaan po si kayo po si Sir Alan? Si Ma'am Ellen po. Nandito. Ano ba ko? Maluwas na po, ma. Naghahanap sa iyo. Okay. Ay, may deliver po kasi sir sa amin ng mga bilao. Deliver po ni Ma'am Grace. Ay, opo. Hindi kayo makalis. Ay, aalis po kayo, sir. Ready na lang. Sige po. Pwede po, sir, pa-receive lang po namin ng item. Wait
Yan po. Paparisig lang po namin. Ano ba yan? Opo, pero po sir, cash on delivery po siya, sabi ni Ma'am Grace. Sa inyo na po natin namin isinili. Opo. Saan na si Ma'am? Ma'am. Ayan, alis ko po. Alis ko na, Ma'am. Saan kayo galing? Sa San Fernando po. Sa punta po ng dapat. Hello, Ma'am. Hello. May papareceive lang po kami, Ma'am, na item in order po ni Ma'am Grace. Magkano Tapos, yan? ano po, a total 5,050 lang naman po. Kasi 50 pesos lang naman po yung delivery charge dito sa Pili. Kailangan lang po ma'am ng video sa amin para po may patuloy Cash lang on po kami. delivery daw. Sabi po kasi ni Ma'am Grace, dito na lang daw po namin Baka papaano lugod, lugod. Ipapapasok tuloy namin. ang San dami. Fernando. Saan sa San Fernando? Papunta po ng Daet sa Planza. Ah, sa Planza. Tagalog Anong mga ka. apelyido? Ako po, Lulu. Lulu. Apo. Ang apelido mo. Ako. Dapat Lola. Bakit po Lulu? Babae. Ito ma'am, okay lang po mainitan kayo kahit konti. Dito ma'am. Dito. Lapit kayo dito ma'am. Sige po. Ayan. Ma'am, okay lang kahit hindi kayo magpayong? Okay lang ba? Okay yung i-deliver yung van. Opo, kasali na po itong van. Pero kayo po bahala magbayad buwan-buwan. Charot lang po. So ma'am, nandito po yung mga pinadeliver ni Ma'am Grace. Bali po gusto ko na lang po kayo na lang po makakita. So, ito po, bubuksan niyo lang po ito dito. Wait lang po, ito po yung... Ito po. Sige po, tulungan kayo ni sir. Sige mo. Sige po. Kaya mo yan. Sige po. Hello! Hello, Sir Ano ba? Pati ako na. Hello, Sir Alan and Ma'am Ellen! Hindi po ito, pansit. Pero may pansit kayo dyan. Harap kayo dito, Mami. Harap kayo dito. Hello po, Sir Alan and Ma'am Ellen. Ito po ay hindi cash on delivery ko dito. Yung isang regalo para sa inyo. Galing sa inyong pinakamamahal na anak. So, tanggapin niyo po lahat ng regalo na yan. Para po yan sa inyo. Meron kayo dyan pansit, may lumpia, may pizza, may donut, may chicken. At syempre, ma'am and sir, nakikita niyo ba to? Tinuturo na ni sir. Sabi niya, eto daw eh. Nakikita niyo ba to, sir? Sa tingin niyo, para kanino yan? Para kanino kaya po yan? Para sa kanya? Hindi po, dahil tigpisa po kayo niyan ni Ma'am Ellen. So, Ma'am Ellen, ay wait lang, nakasabit. Ayan, tanggapin niyo po itong dried flowers with money bouquet worth 8,000 pesos. Para po yan sa inyo. At syempre, Sir Alan, halika dito, sir. Hindi ka pwedeng wala. Para din po ito sa inyo, dried flowers also with 8,000 pesos. Para makanuban natin si Ma'am and Sir. Ayan, sir, syempre po, bago po kayo umalis, may gusto kaming iandog na mga kanta sa inyo. So, haranagin po kayo ng surprise sa lista namin na si Kuya Gab. So, sir, kamusta ang feeling? Kakaiyak. Nakakaiyak? Nakakaiyak. Kumusta po ang feeling, sir, na paalis na daw sila? Kanina pa nakasikaso eh. Kumusta po ang feeling? Maganda. Maganda, naiiyak na si sir eh. Pero bago po yan, meron akong gustong basahin na message. Bago nyo po ito ma-receive, na may pa-frame na to, plaque of appreciation. Wow, plaque of appreciation. Eto sir, may babasahin akong message para po to sa inyo. So, from the big brother, Gab, hi Ma and Pa, sa halabaong taon, nindong pag-iibanan hanggang ngunyan, mapakaugmahan o kamunduan, pareho nindong tigsusuportahan ang kada saro. You both are an example of true love and proud po kami na maray na naging aki nindo kami sa sarong magayon na magurang. I wish you a very happy anniversary and more years to come, Ma and Pa. From the big sister Grace, happy anniversary po Mama and Papa. Miss na miss ko na po kamo and I pray na sana matapos na ining pandemya para makabisita kami
kamo digdi o kaya makaupuli na ako ulit. I want you to know na love ko kamo. I know these past years and months have been difficult for us, but now we appreciate you a lot. Thank you for doing whatever it takes to provide us a better life and for always thinking of us before yourselves. Your love is unconditional, and although it may not seem like it and we may not always show it, we want you to know that we appreciate you so much, and we all know you would move mountains for all of us. I wouldn't be here because of you, my parents, for all of your sacrifices and effort. I am extremely grateful to have you as my parents, and I thank God every day for that. Thank you for showing us what love is through your own relationship that is not always perfect, but you will find a way that it will be perfect all the time. 31 years of love shows that you, and seeing both of you today, I can see that love between you both even more. Salamat po sa gabos-gabos na pagpapadangat, oras and sakripisyo na itinataon nindo sa mo. I love you, Mama and Papa. Stay safe and healthy always. Yan po ang mga letter para sa inyo. So, palapakan naman natin ang ating mag-asawa. Amen. So, yung mga kapatid ni Ma'am Grace and Sir Gab, nasaan? Kayong tatlo. Halik kayo dito. Halik kayo dito. Halik kayo dito. Siyempre, ilan na lang kayong andito? Isang kayo, Mami. Ilan na lang kayong andito? Tatlo. So, siyempre, kayong magkakapatid, meron din kayong matatanggap galing sa inyong kuya at ate. Meron ditong 3,000 pesos na laman para sa inyong tatlo. So, tanggapin nyo naman to. Wow, syempre hindi kayo nakalimutan. Sali kayo, kasi kasali kayong tatlo. Pa-video daw hindi daw sila nakikita. Ayan, ate. Ayan, Mami. Ikaw po ang una kong tatanungin, kamusta po ang feeling na bago kayo umalis, may sorpresa kayong natanggap galing sa inyong dalawang anak? Sige, Mami, huwag niyo po itago yung mukha niyo. Sayang po ng shades niyo. Ay, nasalamin niyo. Ayan, Mami. Mami, sige po, Mami. Ano po gusto niyo sabihin? Masaya. Nagkakaiyak. Nasaan po ba si Ma'am Grace? Iyak si Mami. Nasaan po si Ma'am Grace? Nasaan po si Ma'am Grace, Mami? Sa New Zealand. New Zealand. Si Sir Gab po ay nasa? Wala. Okay, Mami. Anong gusto mo sabihin sa kanila? Maraming salamat. Isang I love you naman. Love you. Ay. Daddy, uy! Saan yan? Charot lang, Daddy. Charot lang, Daddy. Daddy, kumusta? Si Daddy very jolly, no? Daddy, ikaw naman. May 8,000 ka. May bang Alfonso ka na mamaya. Anong gusto mo sabihin naman sa iyong dalawang anak na nagbigay ng regalong ito para sa iyo? Thank you sa inyong doa. Masok ko sa kami. Oh, naiiyak si I Daddy. love you. Ayan. Ay, I miss you daw. Oh, ikaw naman, ano pangalan mo, kuya? Ikaw tumanggap eh, ikaw magsasalita. Kuya, anong gusto mo sabihin sa ate and kuya mo? Salamat po sa pag ng anniversary me. Ay, hindi na papa pala. Salamat eh. May kwartaman kami. Oh, si baby girl, Bunso. Si Bunso naman. Bunso! Uy! Tama ng tago. Nag-ibig. Si Bunso. Bunso, anong gusto mo sabihin kay ate since malayo sila? Kaya mo na. Kaya mo yan. Ayan. So, Mami, hindi pa dyan nagtatapos dahil aharanahin din po kayo ng surprise aranista namin na si Kuya Gab. Dito na ba? Okay. So, tara at samahan niyo pa rin kaming aranahin ng ating mag-asawa ngayong araw with Kuya Gab. For all the times you spend with me, for all the funny memories, for the joy, laughter, and tears we have shared for all these years. Thank you all for being here, for telling me what's right or wrong, for showing me where I belong. You
are there to make me strong when I'm feeling all alone. As I hear you sing along with my song. Thank you for the happiness and loneliness that only you can bring. Thank you for the words you said that makes me glad and made me realize that you are true, my friend, and you'll always be there till the end. Can we make these memories happen once again? For telling me what's right or wrong, for showing me where I belong. You were there to make me strong when I'm feeling all alone. As I hear you sing along with my song. Thank you for the happiness and loneliness that only you can bring. Thank you for the words you said that makes me glad, that made me realize that you are true, my friend, and you'll always be there till the end. Can we make these memories happen once again? Isa na lang, mami. Ang pakitang saro. Mapabitch na dasin. Chat. Sino nga ako iba? Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang kantubas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda't nang hihina na. Wow, my Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo'y aalalayan, kakainin. Pag lumuluha ay papatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian sa noo ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin ng mahigpit, ipapanalangin at pupumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap nyo sa akin, puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko to malilimutan na. Walang katumbas ninyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala, sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay ipapadama ko rin. Walang katumbas ninyong pag-ibig.
aakayin din. Patumuloha ay papatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian sa noon ang halik. Kapag gabi ay malamig, yayakapin ng mahigpit, ipapanalangin at pupuntan ng pag-ibig. Hello guys! So, dito pa rin tayo sa labas at kasama ko pa rin ang bonggang mag-asawa natin ngayong araw at may natanggap na regalo. So, ano kaya tong laman nito? Ano kaya to? House and lot? Resibo. Gusto niyo po bang buksan? Para makita nyo? Ayan, so gusto niyo po nilang buksan. Sige po, pwede niyo ibaba muna ang ating mga bouquet para sabay. Ay, sorry po mami. Pwede niyo pong buksan ang inyong regalo? Ano kaya yan? Wow. Feeling ko, ref. Hindi ref. Sige, daddy. Talungan niyo daw si daddy magbukas. Sayang mo yung auto. Oh, ref. Oh, muntik daan. May cutting the ribbon. Ano yan, Sipin nyo na lang po first year anniversary. Bagong Dios, TV? TV ba? 20 naka-frame. Ba hindi na kape? Sige, daddy. Picture ba? Wow! Yan. Para mga ilang pack pa po yan. Wow. Sige, daddy, punitin mo hanggat sa kaya mong punitin. Ayan. Karton lang po talaga. Karton lang talaga po yan. Ano kaya yan, no? Samsung tablet. Ayan, sige, tingnan natin. Kasi mas bongga pag nakita natin yung regalo nila mag-asawa. Garo frame talaga. Daddy, singon yan da po yan. Pinicture ka dyan sa bago. Ay, nakahiling naman palan kaya. Naling daw sa auto. Ayan. Pinatapon na po sa gilid. Sige, daddy, ano kaya yun? Daddy, patingin din. Sasali ako. Ay! Ay! Ay, wow! Nung dalaga at bagong kasal! Wow! Sino nag-paint niyan? Ay, nag-pencil ano? Pakita nyo, daddy! Pakita nyo sa ABS-CBN! Sino nag-paint, nag-ano nito? Nag-charcoal paint. Oh? Circle drawing. Bako ka mo? Ayan! Wow, napakaganda naman! So, kayo po yan, daddy, nung ano pong taon yan? Gwapo daw si daddy dyan, daddy. Anong taon po yan, daddy? Anong taon yan? 1990. 1990, wow! Palakpakan nyo naman sina mami at daddy, bonggang-bongga! May panpasin na bukan niya. Ay, fantasy da. So, daddy, since po naharana na may regalo, may 8,000, may mga pagkain, ano pong huling mensaheng gusto nyo gustong sabihin para sa inyong mga anak? Sa mga anak nyo po muna. Salamat sa inyo. Dahil ini-expect. Nahibig si daddy. Daddy, ikaw, ano naman, sa iyong asawa naman, syempre. Ayan. Ikaw naman, mami, anong gusto mong sabihin sa mga anak mo muna? So, nagpapasalamat ako ta. Hindi ko pag-i-expecting ano na yun. Kasi sabi ko, nagkasubaga, I feel sad. Kaya lang nag-abot yun. Sabi ko, napipil ko. Sad ako dahil. Marayo simda. Kung baga dahil nag-message si Aki ko.
Iskan mi na. Mayo man. Sabi na may nakahiling. So, para hanap ko kasubang mayo talaga ka. Sabi ko kasubang. I feel sad nga niya. Ngunyan na anniversary mi. Kaya lang ito pala. May surprise hindi. So, maraming salamat sa aking nag-effort. So, talagang na mati ko ang sa ilang pagkamot sa mo magago. So, sana dahil din ang pupundoan sa ilang pag-paumasa sa mga. So, mami, kay ano naman kay sir na busy sa frame niya? Ayan, ano pong gusto niyo sabihin kay sir? Sabi ni sir, gano'n ba ko talaga ako niya? Ano ang problema ni sir sa picture niya? So, bago pa yan. Sir, anong gusto mo naman, ma'am, sabihin sa iyong pinakamamahal na So, asawa? ang masasabi ko lang Sir, donggon mo man sasabihin. So, ano sasabihin mo kay sir po? So, sabihin ko, so, siyempre, I love you. So, sana ba lang nagpupunta dyan sa I love you, kundi talagang my forever. Oh, my forever. So, mami, pwede po ba kaming maka-request ng isang kiss mula sa mag-asawa ngayong araw? Oh, 5 seconds. Walang malinis siya. Joke lang. Pero isang kiss naman po para kay mami. Wow, para naman kay daddy. Wow! Ayan! So, kayo mga Junakis na nandito, any last message din para sa inyong parents? Bunso, wag ka magtago, hawak mo yung bouquet. May 1,000 ka na. Anong gusto mo sabihin kay daddy and kay mommy? Thank you po sa gamot na nagiging po kanino para sa I love you. I love you. O, isang kiss naman kay daddy and mommy. Siyempre kayo wala dito, kayo na lang magparamdam na malapit kayo kay ate at kuya. Ayan. Ikaw naman po yung nagbi-video. Si Take One. Dito po. Isok kayo dito. Dito lang, dito ka. Ay, sir, sorry po. Ano pong gusto mo sabihin? Love you. Ayan lang, syempre, dahil may nasasabi sa inyo, pero padangat ni Kamo. Ayan. Sige po. Ano mo na, kiss mo si mommy and si daddy. Ayan. Ayan. Kuya, last one. Pili ko ito yung pinaka matanda ngayon dito sa magkakapatid. So, kuya, ikaw naman, kamukha ni Wazilay. Wazilay, anong gusto mo sabihin sa iyong mommy and daddy na ikaw ang tumatayong panganay ngayon? Masasabi ko lang, magpara-stress. Kumbaga mga, simpleng bagay lang yan. Maski tako na sharing, pero simpleng bagay lang yan. Kumbaga, maagihan tayo nga, boss, kayang-kaya yan. So, yun. Love lang man. Kiss naman dyan kay mommy and daddy. Wow! Wow, okay po. Bonggang-bongga naman. Lapit kayo dito kasi kasama kayo, family kayo. Lapit kayo dito kay na mommy and daddy. Yan, lapit kayo dito. So again, we are the JFS Battles and Services. Isang mag-asawa na naman ang pinasaya natin for their wedding anniversary. Like, share, and subscribe for our inquiries. Our social media will be posted. Makikita nyo po mamaya sa aming screen. Thank you so much. Again, I am Ate Angel. Thank you sa ating surprise salanista na si Kuya Gab. Without just great but the Captivate. Magbabay kayo. Bye! Magbabay kayo, Mami. Bye!